Kuya Dani, tambagi ko bi. Kuya Dani, may asawa po ako at kami ay may 3 anak. Ang asawa ko po ay lingguhan na ang uwi dahil sa isa po siyang construction worker. Lingid sa kanyang kaalaman ay nagkaroon po ako ng pinpal dahil sa FB. Inilihim ko po na pinapadalhan ako ng pera ng pinpal ko at balak niyang asawahin ako next year. Ano po ang dapat kong gawin? Please help me, Alice. Hi, ito na naman ang inyong Kuya Dani para sa isang magandang umaga sa aking mga taga-subaybay. Shout out dyan sa Mendez, Cavite, sa mga pamilya Perenya at Mojica. Sana babalik na tayo sa normal na buhay at hanap buhay. Magandang umaga din sa iyo, Alice. Hindi mo nabanggit kung saan ka nakatira. Siguro dahil medyo may pagka-sensitibo itong iyong problema. Kinilabutan ako sa mga sinabi mo, Alice. Ganon talaga ang mangyayari kapag ang inaatupag mo sa buong araw or kalahating araw sa internet or FB. Alam mo, hindi ko kinukonsente ang mga nagawa mo. Sa tingin ko, kampante ka lang dahil lingguhan ang uwi ng iyong asawa. Alam mo ba kung gaano masasaktan ang iyong asawa pag nalamang iyan ang ginagawa mo? Huwag mong gawing dahilan na ako mo pinapadalhan ka ng pera ay itinutuloy mo ang iyong ugnayan sa iyong penpal. May kasalanan ka rin sa iyong penpal. Dahil baka inilihim mo din ang kalagayan mo sa buhay na ikaw ay may asawa at mga anak. Ang dapat mong gawin diyan, una, ay putulin mo ang ugnayan ninyo ng iyong penpal. At pwede ding sabihin mo ang katotohanan ng iyong estado sa buhay. Ika nga, the truth will set you free. At alam ko
mauunawaan ka rin ng iyong pen pal. Gawin mo ito habang maaga pa at hindi pa malala ang sitwasyon. Sa parte ng iyong asawa naman, sabihin mo din ang lahat. Sa bagay, wala namang personal o pisikal na nangyayari sa inyong dalawa ng iyong pinpal. Tumawag ka din sa Panginoon at humingi ka ng tawad. Higit sa lahat, simula ngayon, atupagin mo ang iyong pamilya, lalo na ang iyong mga anak. Good luck sa iyo, Alice, and peace be with you. Umulan sana ng grasya bukas. Ito na naman ang inyong Kuya Danny. Salamat.